Usa ka plantita fan ni Julian San Jose, mas nalingaw sa iyang pagpananom samtang nagapaminaw sa mga kanta sa Asia's Limitless Star. Sayro natong istorya ni Mary Rose Tumagoy gikan Pangasinan. First time I laid my eyes on someone. There was a phase in my life na sabi ko sa sarili ko na ako naman. That moment with you. My name is Mary Rose Quinto Tumagoy, 24 years old from Aguilar, Pangasinan. 7 years na akong tagahanga ni Julie since 2014 pa po. Doon po nagsimula ang lahat. Every time na may show po siya sa mga regional, madalas po akong pumupunta doon. Magaling po siyang kumanta, galing sa puso, then magaling din siyang sumayaw at tumugtog ng iba't ibang instrumento. Mahilig ako sa paghahalaman, mas lalo na sa umaga, lalo na po pag sinasabayan ng mga tugtog ng mga kanta ni Julie. Nakaka-inspired po yun, lalo-lalo na po pag pinapatugtog mo yung pre kasi parang malaya ka, ganun po na magtanim. Sobrang excited po ako nung napanood ko po yun, teaser, kasi kakaiba po sa lahat ng concert ni Julie yun. Hindi tulad dati na nasa studio. Maganda po siyang halimbawa po sa mga supporters niya. Thank you kasi inspirasyon sa amin lahat ng tagahanga niya. Maganda siyang ehemplo. Patuloy lang sa paggawa ng kanta.